Hi guys! We're here in Manlangit Nature Park. So, B-boy! Hey! Manlangit! Mas pinulan? Tang kwaya? Sakto na! Kala ko yun. We're here in Manlangit. Nasa taas kita. Anong taas? Kaway-kaway naman dyan. May kapulangit sa Butuan, may Manlangit. Hahaha. Butan ako. Sawan. Nagsawan ka? Sabon ako sabon. Harap sa tuhod. Anong masasabi niyo? Sinihin na kami sa Kampo Manlangit. Kampo Manlangit. Butuan City. Butuan, dili ni Butuan? Butuan man ni. Sa Agusan na ini. Munisipyo na. Dato dito ba kayo nga bukid? O, kamo. Duha. Dato dito ako Okay, okay. Tanaw. Tanaw mano. Adi ka mo tanaw? Dili sing dito kay bali kami na kualan tao sa. Okay. Kaya. Na. Oh, sa mo. Tamat-tamat. Guys, saya kapag saba ng awat sila na ibuyak. Saba. Ya to guys.
guys. Ayaw, biboy. Ya, man lang yan nila kan ano na apis. Nanabyaw Christmas. Bang, kasabay tayo balot. Bang. Lagi sa displating ang Bang, kasabay tayo balot. Bang. Biboy! Bang. Hello! Suri-suri na si tatay. Say hi! Nangampanya naman sila dili. Yeah, we're here in Manlangit. Nab! Hi guys! Welcome to Manlangit Nature Park. Sis! Hello sis! Manlangit! Salamat, madam. Salamat sa mataas always. Salamat sa sponsor! Welcome to the Philippines! Salamat sa sponsor. We are here again. Shout out to Edna! Makaiban! Hi vlog! Welcome to my guys! Oman busing! Karaoke. Okay. Buffet. Hello sis! Dirabon! Dirabon! Garabon! Kay itolyo ka. Kating? Nilok no, leave over ko no kay kuan ra ba pabayran. Nangadaan sila. Ayaw. At sira wala ngay diri. Habis na ulo. Hindi ang itong tao. Bomba. Paano magsiraon? Dirabon kay kuan. Ayaw pagkamukha kay Judy Kalusa. Bawal na ba? Bawal. Thank you, madam. God bless ka pa. Mama, ate, bawal ko no ang recover, no? Kaya na kami naniod to ang amo kuan buffet sa Manlangit Nature Park. Bawal ko no ang leftover, makabayad ko jud ko, boy. So from Manlangit, we will proceed to the airport.
we will fetch Butuan from Manila with love. So that's all for now. See you on my next vlog. Bye. Hello guys, we're here in Robinson, Butuan. Sabi ng mga painting. Wow. Super mga beautiful. Hindi pang balik niya. Hindi mangutan na kita sa kwarto. Pahain lang. Sabi pa oh.